road ni siya, guys. Karsada ni siya. And then, gasunupan siya sa tubig. Pag abot sa unahan, mga balay na siya. Dara sa unahan. Kay road man siya. And then, after, ang tubig dito kay hapit na abot sa ilang roof ang tubig. Actually, rare kaya ni siya nga mahitabo sa Australia. Kay dry kaya ni yung Australia. So, maad tumiglain nga place na po. Bye!